Laruan ni Tanya, oh. Ano, abot niya na rin, oh. Abutin mo na, nak. Yan pa isa. Sasalita rin yan. Hi. Hi. Giga pa. Angat na rin ba natin yan, nak? Hindi ka pa naman malaglag ata dyan, eh. Bakit? Magkakalagay lang sa'yo dyan, ah. Ayaw mo na agad dyan? Kakapasok mo lang dyan, ah. Parang maabot mo na yan, ah. Kailangan natin iangat yan. Iangat na kaya natin yan. Tingin mo. Iangat mga natin yan. Tayan. Dito mo. Yan talaga yung height niya. Ah. Diba? Enjoy ka naman, eh. Diyan ka muna. Luluto pa si mami. Ah, tingin mo. Tanya. Tayo ka na. Tayo mga tumayo dyan. Nagtatawag na agad ng backup, eh. Nasanay na magbuhat. Dapat sanay lang sa, crib. Diyan ka na lang muna, ha? Tayo na. Sige, gamitin mo yan para matuto ka. Nakaawa ka naman. Wala ka pang 1 minute. Ay, dyan? 2 minutes o 3 minutes? Ano ka na agad? Ayaw mo na agad dyan? Ha? Tanya. Hi, Tanya. Ana. Hi, Tanya. Hi, Tanya. Parang antok na yung mata mo. Ha? Ba't parang antok yung mata mo? Wala pang lunch. Kain pa tayo, diba? Tanya. Hey, kain pa tayo, diba? Nak. Kakain tayo, nak. Ganito yung pwede ka pa kumain ng rice na. Hindi mamaya, hindi ka na pwede kumain ng kanin, nak. Tanya. Hey. Tanya. Hi. Dito. Ito ako. Yan. Hi. Ito. Tingin ka rito. Over. Nak. Tanya. Ay, ito ka lumingon. Laro nga tayo, di ba? No.
Niipit ko siya ng aking dalawang ano parang dito maob kasi nasa higaan kami. Mahirap na! Ano po? Ha? Totoo ba yun? Yung tumataas na yun? Mabero? Oo, nung nakaraan pa, di ba? Roll over. Hi. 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 Ha? Babad trip ka na? Ha? Open your mouth. Ha? Ano gagawin mo dyan sa ano? Bubawin mo? Ha? Darling, Yes, honey. Mas mabilis pa kasi magprito kasi maghanap dito eh. No, honey. are you sure? Prito na ako ah. Honey. Ha? Tsaka hotdog. Ha, ha, Ang bibili ko na lang sana dito yung Buksan na lang yung pinto. leche Tapos, plan tsaka mga... para kasi Bibili ako ng greyhound. Tulong mo na kami sa loob. mommy, daddy. Yes, Children eating junk food. No, At yung bonus na are you bukas na tayo. sure? Yes, children. Open your mouths. Ha, ha, ha. Ha, ha, Ha? Wala pa naman. Excited ka naman. Bababad ko pa nga ano. Tan. Diyan, Tanya pa ba? Wala pa nga 3 seconds, board na to eh. Normal na kaya yun. Di ba? Sino ta? Hi, Tanya! Hi! Eat! Eat! Sino yan? Hi, ikaw. Hi! Hi, Tanya. Woo! Woo! Tanya. Tanya. Hi, Tanya. Hi, Tanya.